Ano pa sa nagtama? Kapalongga, 31 kilometers. May buwan? 2 kilometers. 44. Malayo. Okay. Rotonda. Bagong silang Rotonda. Doon, papuntang Kapalongga. Papuntang Santa Elena, labas ng Camarines Norte. Papunta ng Quezon Province. Pabalik ng Daet, Camarines Norte. Lag ko po. Nabasa ko nga, malayo pa pala to. 31 kilometers away. Thank you po. Barangay Tigbinan, Labo. The best sa ganda ng views. Sulit. Sulit ang pagod. Layo eh. From Daet, Camarines Norte. Yun. Musta mga kagala. Woo! Ito po tayo ngayon sa may Labo, Camarines Norte. Sa umaga po nito, maghanap tayo ng magagandang mga lugar sa part na to ng Labo. O baka lumampas pa tayo ng bayan ng Labo. Okay, we are approaching Talubatid, Labo. Sa kanan ko, papunta po yang Paracale, Jose Panganiban, mga bayan ng Camarines Norte. May mga nagawa po tayong vlog doon. Bisitahin niyo po ang channel natin. Diretso tayo dito. Hanap tayo ng magagandang lugar na pwede nating makita. Magagandang tanawin ang hahanapin natin sa umaga nito. So let's go. First time po tayong magbablog sa lugar na to. After nung Talubatid, sa mga unang vlog natin, lumigo tayo doon. So dito naman tayo sa lugar na to. Ganda dito oh. Woo! The best. Kaya lang, di na natin alam kung anong bayan to, no? Ay, anong barangay. Oo nga, ang lamig ng hangin. Presko. Woo! Ganda.
Binuang Bridge. Dito ba yung may fall? Ayan no, may view. Napasok tayo dun sa may fall. Saan yung may fall? Kuya, patanong po. Saan nga po dito yung may fall? Yan lang po, Binuang Falls. Oh, yung Binuang. Ah, dito Yan lang. po, yan lang po. Open po kaya, open? Open po yan. Pag-akyat po niyan, yung nasa gate lang. Thank you po. Bilang ano yung pag-ahon. Oh, sige. Maganda kaya. No face mask, no entry. Binuang Falls. 20 po. Yan, good morning. Ito po kami sa Binuang Falls. Nadaanan lang po namin, nabasa namin. Kaya pinasyalan na po rin. Ang ganda ng paligid, ang presko. Dito po, meron pa po. Sige po, salamat. Sige po, thank you po. Taas na. Good morning po. May kidaan po. May kidaan po kuya. Morning. Lapit tayo sa falls. Sa falls. Yun no. Akitin natin yung kabundukan na to. Let's go. Yun. Laki ng mga ugat oh. Yun na. Sabi natin hanggang dun. Ito yung second level. Alright. Laki ng pulo. Ang laki ng pulo. Solid. Ayan. Ugat pa lang. Solid ka na. Ayan, paso. Tayo doon. Ate, anong barangay po ito? Dagit Uno. Sige po. Dagit Uno. Labo. Meron pa palang Dagit Uno. Malamang ay Dagit Dos. Ang anong number? Ang tanong. Daming sasakyan, no? Yun. So this is Dagit. Maligaya Falls. Nabasa ako eh. Puntahan natin. Ayan eh. Tignan natin kung open. Oh. Oh. Ayos. Napakalawak na ilog dito. Ganda.
Matanong ako dito kung anong ilog to. Yeah! Tatanong po, anong ilog po ito? Anong ilog ito? Anong tawag sa ilog na to? Ilog lang po. Walang pangalan? Di siya? Anong barangay ito? Bakit po? Submaki. Yung Maligaya Falls, malayo pa? Malayo. Malayo yun? Kala ko malapit lang. Ang laki ng ilog, ang lawak. Mga 3 kilometro po kayo malalaki. Tapos nagawa po kayo. Lalakad na. Ay, lumalakad pa? Ang layo pala yun. Eh. Next time na lang siguro. Salamat. Sige, tuloy na naligo. Malayo pala yun? Oo. Okay, ano kayang barangay ito? Barangay Makubon. Yun. Labo, Camarines Norte. Daming saging ng tricycle, oh. Pulong-pulong. Saba. Saba. Sabas family. Makubon. Ito yata yung sentro ng barangay na Makubonan. Ganda, oh. Woo! Beautiful. Ganda ng bundok dun, oh. Mapagon. Mapagon. Bagong silang uno. Bagong silang na pala to. Yun. Maambon. Hanap tayo ng mga kainan. Oh, ang lakas. Oh, ang lakas. Ang lakas. Mabasa tayo. Malapit na po kami sa sentro ng Bagong Silang. Bilang umulan. Yun. Ako di ko nag-aagahan. Kain muna po kami. Anong oras na ba? 10:15. Anong isla po ito? Mangka po. Sige po. Masarap yan. Sige po, isa po niyan. Sa isang laing. Lakad tayo dito sa Bagong Silang. Bagong Silang. Ito tayo dito sa simbahan ng Bagong Exit. Anong entrance? Doon po. Salamat. May nabasa akong exit. So, ito ang simbahan ng Bagong Silang. Taas po ito. Itong simbahan nila nasa taas na.
Kapalongga, 31 kilometers. 5-1? 2 kilometers, 44. Okay. Rotonda. Bagong silang Rotonda. Doon, papuntang Kapalongga. Papuntang Santa Elena, labas ng Camarines Norte. Papunta ng Quezon Province. Pabalik ng Daet, Camarines Norte. After ng bagong silang, Barangay Malatap, Labo. Ito yung kanilang barangay hall. Tignan. Ito pong views na to, the best. Woo! Ganda! Hinto tayo ulit. Woo! Hindi naman talaga. Oo. Barangay Tigbinan, Labo. The best sa ganda ng views. Sulit. Sulit ang pagod. Tayo eh. From Daet. Camarines Norte. The best. Super ganda ang views dito sa Barangay Tigbinan, Labo. Alright, buko. Ayos. Ate, 2 buko po. May laman po man. Manipis lang, tama lang po. Katamtaman. Buko muna po kami. Dito. May mga bipa oh. Ay, may mga bipa talaga. Magkano ate isang ganito? 200 po yan. 200. Nice oh. Ganda oh. Woo! The best! On the road going to Santa Elena.
Santa Elena Silvestre del Moro Park.